Mayo. Ay, nakuha rin number 28. Pass to number 12. Number 12 ang bola. Napaka-famous na laro sa Sinasa Pilipinas, basketball. Rebound by Mayo. Rebound by number 9. Mayo. Rebound by number 27. 2 points by number 27. Number Handiong. No idea kung sino to. Pass to number Yun, good morning mga kagala. Ito tayo sa National Highway papunta ng Libmanan. Ito ay request sa atin ni Emil June Galorport. So dito kakaliwa tayo papunta ng bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Time check, it's 8:50 ng umaga. Tayo. Yun. Ito yung crossing papunta sa Libmanan. Yun, papunta ng Cam Norte. Dito naman papunta ng Cam Sur. Sa Libmanan. Mga ilang oras sa ang Libmanan? Mga ilang oras ang Libmanan? Saglit lang po yan? Okay, salamat po. Malapit lang pala. Yung nakita nyong drone shot kanina, doon po yun sa National Highway papuntang Naga. Lumigo kami sa kaliwa papasok ng bayan ng Libmanan. So sabi dun sa labas kanina, dun sa may highway, mga ilang kilometers na lang yata ito. Saka hindi naabuti ng 1 hour yung travel. So let's see, Libmanan. So yun, eto na tayo sa may arko ng bayan ng Libmanan. Pakita ko po sa inyo. Ayan, Libmanan. Alright, siguro malapit na tayo. Ito na. So eto na nga yun, malawak na tulay.
tayo sa pinaka-sentro ng bayan ng Libmanan. Barangay Station Church site. So ito yung release ng tren. Ano tayong pa-parking yan? Yun, traffic. Ay, eto na yan. Eto na pala. Ito, church nila yun, ano? Welcome to Libmanan, Camarines Sur. Ito yung kanilang church. So, pasok tayo, tingnan natin. Okay, so tingnan natin yung church ng Libmanan. Time check, it's 8:40 ng umaga. Yung kanilang church. Yan o. Mukhang may kakasal. Mukhang may kakasal pa yata. Ayan, kumakaway yung mga nagtatrabaho doon sa kabilang building. Ito tayo sa pinakasentro ng Libmanan. Libmanan ang sentro kay Kahatian ni Ibalod. Ayun. Ito yata yung kanilang park, Freedom Park, parang ganon. Welcome to the park, bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Sa kabila, yung kanilang pamahalaang bayan ng Libmanan.
Handiong. No idea. Sino to? Good morning po. Pwede po magtanong? Tatanong po. Pwede po magtanong? Sino po ito si Handiong? Ano po siya? Local hero? Hero po siya? Ano po siya? Ano siya? Sige po. Ay, okay lang po. Salamat po. Nakita ko lang po ay anong tayo nang nakaalam. Ay, nakatawa din naman na ay. Ate, pwede magtanong? Sino po ito si Handiong? Hindi niyo rin po alam? Sige, makakahanap tayo ng katanungan. Sir, okay lang po magtanong? Sino po ito si Handiong? Local hero? Parang gano'n? Hindi na. Medyo hindi familiar, ano? Sige, salamat. 1 minute, 80 seconds for the big water. Ganda po dito. Makikita nyo sa drone shots yung pinakabuuan ng lugar. Meron ditong mini park. Ayan yung mini park. Dr. Jaime Hernandez. Siguro napaka ano ba magandang sabihin? Siguro itong park na to in honor of Dr. Jaime Hernandez. Respected person siguro dito sa Libmanan. Malamang, for sure. Aureos Street. Bicol Central Academy, Libmanan. Saturday ngayon kaya medyo naglilibang yung mga tao. Doon sa covered court nila may naglalaro ng basketball. Siguro tali natin tingnan. Ayan, narinig niyo po yung parang horn na malakas. I think it's a basketball game. Let's go, tingnan natin. Municipal Hall, Libmanan, Gamsur. Silipin natin yung laro dito. Basketball. Mayo. Ay, nakuha rin ako. 28, pass to number 12. Nabigla tong bola. Napaka-famous na laro sa Sinasakay, Pilipinas, basketball. Rebound by sa number 12. Humans kay number 27. Pakita ko po sa inyo. Mayo. Rebound by number 9.
Mayo. Rebound by number 27. 2 points by number 27. Two points by number 21. Let's eat. Kain muna tayo. Ang daming pagkain. Ayos. Sarap nito. Dami. Luwak. Sarap man lang yun ano. Ayos. Thank you po. Ito, ginataang isda. Ito naman, tawag dyan, kinunot. So, yun. Time check, it's 9:15 ng umaga. Kain muna tayo dito sa Mainland, sa Litmanan. Okay, let's go. We're done eating. Go ahead. Available po ang milk tea? Yes po. Sige po. Isang small, isang G. Cookies and cream po. Pareho po. Parehas, oo, parehas cookies and cream. Ang ganda pa din ng location. Tingnan nyo yung bahay. Ayan o. Ayan o. Lumang bahay. Time check. It's 10:10 ng umaga.
Yun, maraming salamat po uli sa panonood at sa nag-request ng vlog na to. Nadalawin ang lidmanan kay Emil Jun, Galor Port. Thank you. Hanggang sa muli. Don't skip ads mga kagala.